Magandang hapon na sa ating lahat. Halos buong hapon tayo nakakaranas ng bahagyang maulap ang kalangitan sa buong bansa. Maninsangan pa rin ang panahon ngayong araw dahil sa epekto ng Easterlies list kusa naapektoan ang Sao Brunson, Visayas at Mindanao. Kasalukuyan, wala po tayong binabantayan na low-pressure area o bagyo sa loob ng Philippine Area of Responsibility. At sa magiging lagay na panahon bukas, Patuloy pa rin ang Easter list ng mga sa malaking bahagi ng bansa. Kaya't asam pa rin ang buong bansa ay makakaranas sa maganda at maliwas sa panahon. Inaasam pa rin natin ang malinsangan na panahon. Kaya sa Metro Manila, bukas aabot po ng 35 degrees Celsius. Sa Tagagaraw, 35 degrees Celsius. Sa Lawag, 34 degrees Celsius. Sa Calayan Islands, mataas po ang temperatura. Bukas, aabot ng 36 degrees Celsius. Sa Puerto Princesa, nasa 35 degrees Celsius. Sa Visayas at Mindanao, uh, saan din ang mga isolated mga pagulan or thunderstorm? Hindi lang po sa Visayas at Mindanao, ganoon din sa Luzon. Lalo po sa silangang bahagi nito tulad sa Cagayan, Isabela, Bicol Region, Eastern Visayas, Davao at Caraga. Sa Cebu at sa Iloilo, bukas po, inaasahan po natin ang pinakamataas na antas ng temperatura na, na, nasa 33 degrees Celsius. Sa Davao at sa Samuanga, aabot po ng 34 degrees Celsius. At sa ating weather outlook mula Saturday, April 29 hanggang Monday, May 1. Sa Metro Manila, Baguio City at sa Legazpi City, magpapatuloy ang maganda at maliwa sa panahon maliban sa mga isolated na mga pagulan dahil sa thunderstorm. Mataas pa rin ang temperatura ng sa Metro Manila na aabot ng 35 degrees Celsius. Para, para sa mga kababayan po natin sa Metro Davao, sa loob ng tatlong araw, magiging maulap ang kalangitan na may tsansa ng mga kalat-kalat na pagulan at thunderstorm. Dahil po sa nakita namin na magbabalik itong Intertropical Convergence Zone o ATCZ kung saan magdadala ito ng maulap na kalangitan at may mga kalat-kalat na pag-ulan. Sa loob ng tatlong araw nito, wala po tayong inaasahan na mamumuong bagyo sa loob ng Philippine Area of Responsibility.